magbayad yung utang mo? Sabi ko pag suldo na. Hindi alam. Nakapirang suldo ka na. Hindi ako nagbabayad. Sige mo yung utang mo sa kuya. Kaya basta babayaran ta ka. Hindi alam. Pero kaya sa utang sa imo. Ang utang mo bigay sa kuya, 30. Hindi pa 30 ka gusto mo ba ng ka na? Maski natakaipuhan ko naman. Bate ang ugali mo, ang pakasuldo mo naan, matago-tago ka din. Ka lamang mamili. Sige. Ha? Ibuan mo sa napalangki. Ano? Ibuan mo sa palangki sintabong. Sige mo ang tago-tago sa kuya. Ano ka na lang ang ipuan tao? Gano'n yata yung kita. Lumana. Ano ka makawag sa pag-aaral? Pag-aaral. Doon ka na. Wala ka na ba pag nasa 20 pa?